Ang nakasanayan kong carbonara sa Pilipinas ay madalas na may cream, mushroom, gatas at bacon. Ngunit alam mo ba na ang Italian Carbonara ay walang cream o gatas? Ginagamitan ito ng pinaghalong binating itlog at pecorino cheese. At dahil hindi naman kadalasang mahahanap ang cheese na ito sa mga bilihan sa Pilipinas, naisipan kong gumamit ng kung ano ang madaling hanapin sa mga groceries. Ang pecorino cheese, ginamitan ko ng cheddar cheese. Ang pancetta o pork belly salt cured ay gagamitan ko ng smoked turkey breast. Ngunit maaari din itong gamitan ng bacon o maskara na cheek part ng baboy. Tara nang magluto ng carbonara ala Abby style. Hi everyone, this is Passion Abis and welcome to my channel. Ang mga sangkap para sa carbonara ay ang mga sumusunod. Spaghetti pasta, smoked turkey breast, 3 eggs, grated cheddar cheese, butter, garlic, ground black pepper, at salt. Ihanda ang mga sangkap. Tiktikin ng bawang at balatan. Hatiin sa maliliit na square ang smoked turkey breast. Kadkadin ang cheddar cheese. Sa isang bowl, batihin ang itlog. Lagyan ng asin at pamintang durog at ihalo ang grated cheddar cheese. Pansamantalang itabi. Lutuin ang spaghetti pasta ayon sa package instructions. Pansamantalang itabi kapag ito ay luto na. Sa isang pinainit na kawali, maglagay ng butter. Lutuin ang smoked turkey breast hanggang magkulay light brown ito. Sunod na ilagay ang bawang at lutuin.
nilutong spaghetti pasta. Ihalo ng mabuti. Ilagay ang pinaghalong nabating itlog at grated cheese. Siguraduhing malagyan ng coating ang spaghetti pasta sa pamamagitan ng paghalo ng maayos. Timplahan ng asin ayon sa panlasa. At heto na ang ating carbonara. Thank you guys for watching and see you all in my next video.